Tayo po lahat mga minamahal ay tumayo at dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Palagpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang bandang sa iyong pangalan namin, pinakamamalapis. Maraming salamat po sa kalakasan. Taglay po namin sa mga oras ito. Buhay na nagmumula sa iyo. Pagkakataon, binibigay mo kami sa amin. Kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw ng malapay. Bawa po lahat sa pandalangin ng aming ginaganap minaman Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ay po minamal na mga manggagawa, kami kapatawaran. Sa mo kami supon sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa iyong Panginoon. Lalo ang pumami naman ng mga bisita. Alisin mo lahat ng mga tumalapay. Gawin mo tignan ang aming mga puso. Nagsisisi sa bawat nagawa namin malapay noon. At malapay noon, langin sa mong salita, sa iyong pag-aaral malapay noon, pati abang likod sa gana ay wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamit mo dala yung pagpapalang espiritual. Sabi mo, mamila kapatid sa dako ito. Pagpalamig sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway, we commit us out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Minsan na pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamalay makaupo at bago po lahat, mga minamahal, sa kapaintulutan ng ating pong beloved preacher, ang bumabati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal, lubos na pinagpala ngayon mga minamahal sapagkat tayo'y grabing talagang pinatubayan ng ating mahal na Panginoon. Grabe ang pagkilos sa banal na presensya. Yan po mga minamahal ay pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At gawin nating tuloy-tuloy ang pagpapala na yan sa pamagitan ng ating pong pagkikiisa at makinig na mainam sa ating pong pag-aaralan na salita ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will de Estrada Almeida, also with our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida. At sa ating mga beloved workers, sa pleasant afternoon po, may sa ating pong mga beloved brethren, ating beloved elders, kasama natin higit sa lahat, pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos, kindly dito sa aklat ng Hebrew, kabanata 12, talata ay 1 hanggang 3. From the book of Hebrew, chapter 12, verses 1 up to 3. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, kabanata po ay 12, at ang talata po ay 1 hanggang 3, ito po sinasabi, kaya't yamang nakukukob tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan, at ang pagkakasalang pumipigil sa atin, at ating takbuhing may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harapan natin, sa dos, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumagdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Sa 3, sapagkat dili-dilihin ninyo yaong magtiis ng gayong pagsalangsang ng mga makasalanan laban sa kanyang sarili, upang kayo'y magsihina namang lupaypay sa iyong mga kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Atin muna ang pamagatan ng ating pong pag-aaralan ngayon, pressing on towards the goal. Pagpapatuloy ng hakbang tungo sa ating pong mga layunin. Let me ask you first, bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ano ba ang layunin ng bawat isa? Bakit po tayo naglilingkod sa ating mahal na Panginoon? Amen. Bakit ka dumadalo ng Miyerkules? Bakit ka dumadalo ng Biyernes na overnight? Bakit ka dumadalo ng Linggo? Bakit meron kang daily devotion? Bakit kinakailangan mag-fasting ka?
bakit kinakailangan mamuhay ng kabanalan, and all these things na ating ginagawa. Ano bang layunin natin, mga minamahal? Pag sinabi nating supreme goal, mga minamahal, in serving God, this is not just para lang tayo gumaling. Amen. Hindi ka nandito para lang gumaling ang karamdaman. There should be a deeper reason kung bakit tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi lang, mga minamahal, kaya tayo nandito para pagpalain ng Diyos. Financially, physically, spiritually, hindi lang yon. Hindi lang po tayo nandito, mga minamahal, naglilingkod sa mahal na Panginoon para magkaroon ng peace of mind. Kasi some of us, mayroong mga problema. Some of us trying to give an end to their lives, mga minamahal. At sila po, mga minamahal, sometimes kaya lumalapit ay para magkaroon ng peace of mind. The supreme goal, mga minamahal, kung bakit tayo nandito, ay yung tayo po, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yun po ang dahilan kung bakit tayo naging Kristiyano. Yan ang dahilan kung bakit na mahal na Panginoon Jesus nabayubay sa krus ng Kalbaryo for us to have this kind of salvation. Amen? So kung ang parahon mo ngayon, mga minamahal, inuukol mo para magkamal lang ng salapi, gumandang negosyo, magkaroon ng magandang hanap buhay, magkaroon ka ng asawa, magkaroon ka ng kung anong gusto mo sa buhay, that is not our main goal. Ang ating main goal, the ultimate na layunin ng bawat isa, ay yung tayo, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? At yan po, mga minamahal, kinakailangan huwag mawala yan sa isip natin. Ang ilan, mga minamahal, kapag mananalangin ng trabaho at hindi na napagbigyan, umaalis na. Bakit? Trabaho lang bang main goal mo? Bakit ka naging Kristiyano? Di ba yung salvation? Amen? Amen. Kapag may pinapanalangin na sister o brother na hindi pinagkaloob, bakit naglulupay-pay ka? Amen. That is not your main goal. Kaya dapat maging clear sa bawat isa, mga minamahal, na dahilan kung bakit tayo naglilingkod ay para tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At isang araw, ating pong marinig ang ating mahal na Panginoon. Ating basahin, mga minamahal, Mateo 25, talata 34. Tingnan nyo lang, mga minamahal, ito ang pinakananasa natin na marinig mula sa ating mahal na Panginoon. Kindly, Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, ang kabanata 25, at ang talata 34, ito po sinasabi, kung magkakayo'y sasabihin ng hari, sa nanga sa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kariyang nakaganda sa inyo buhat ng itatag ang sanlibutan. palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gusto marinig yan galing sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Totoo po yun, mga minamahal. Isang araw, lahat tayo pipikit ang mata natin sa ibabaw ng mundong ito. Amen? Amen? Lahat po tayo, mga minamahal, ay haharapin yung tinatawag nating kamatayan. At kung tayo, mga minamahal, ay abutan ng rapture, buhay, mga minamahal, this physical body will be changed into a spiritual body. Kagaya ng mayroon ng ating mahal na Panginoong Hesus, nung siya po, mga minamahal, ay mamatay sa krus, mga minamahal, dahil sa nung siya nagkatawang tao. Amen? At yan po, mga minamahal, nung siya po inilibing, after 3 days, nabuhay na maguli. Kaya tayo may pananampalataya. Amen? May pag-asa na sa buhay natin ito, mayroon tayong tinatawag na buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang nakalukob o nakalak o nakasara ang buong bintana at pintuan, walang nasa gitna, walang mga minamahal na anumang nagbubukas ng pinto. Biglang lumitaw ang mahal na Panginoong Hesus doon sa kanilang kalagitnaan, mga apostol, mga minamahal. Walang dinadaanan. Amen? Pero sinabi niya, o sige, idaiti mo yung kamay sa aking mga palp at dito sa aking tagiliran. Nakakapa siya. Pero lumulusot siya sa dingding. That is what we call spiritual body. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Yan ang mangyayari sa atin, mga minamahal. At kapag tayo, mga minamahal, ay taglay na natin yan, pagdating sa kalangitan, sasabihin sa atin ng ating mahal na Panginoon, come!
my beloved child, enter the kingdom prepared for you, even from the very foundation of the world. Nakahanda ang langit para sa atin, mga minamahal. Amen? Amen? Doon ang iyong kalalagyan, hindi doon sa impyerno. Kaya ang sinasabi niya, dapat, kapag tayo mga minamahal nakaisip doon, wala tayong ibang gagawin kung paano kamtan ang pangako ng Diyos na yun. Amen? Pag sinasabi ng salita ng Diyos, pag ikaw ay nanlupaypay, ikaw ay hindi magmamana ng buhay na walang hanggan kapag nanatili ka diyan. Dahil normal lang naman lupaypay ang tao, mga minamahal. Because of all the trials, of all the persecutions na ating natatanggap, normal yan. Walang Kristiyanong matibay. Kaya nga kailangan natin ng banal na espiritu na malapay nun eh. Kaya sinasabi natin kapag tayo nagpupuri, sinasabi natin, feel the presence of the Holy Spirit. Dahil kapag nadama mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, ikaw ay nalulupaypay, lalakas ka. Nalulungkot ka, magagalak ka. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sinasabi ng ating unang talatang nabasa, Hebrews chapter 12, 1-3, ang sabi niya, wherefore, seeing we also are compassed about with a great cloud of witnesses, let us lay aside every weight. Ang sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, itabi lang daw yung mga nagiging dahilan kung bakit nahihirapan kang lumakad patungo sa iyong kaligtasan. Amen? Ang sabi niyan, and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Bawat isa sa atin, mga minamahal, meron tayong tinatawag na tinatahak na landasin. Hindi pari-pariho yan. Amen. Hindi pari-pariho ang landasin na binigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. But what is important is, this is given to us. Ibinigay ito. Whether we like it or not, that is our highway. Yan ang ating daan. Amen. So mayroong mga Kristiyanong grabing mahirap ang panagdadaan ng mga pagsubok. Mayroong mga Kristiyanong may light ang ginagawang pagsubok. Dahil depende yan. Kapag mahirap ang training o pagdadaan na ginawa mo, ibig sabihin, grabe ang paggamit sa iyo. Pinaprepare ka ng Diyos sa isang grabing ministry. Kaya kapag grabe nakita niyo yung mga cancer, nakita niyo nga ngayon, ba't nalilikod pa rin? Kasi grabe ang kanilang pinagdaanan. Hindi sila basta-basta na itutumba. Bakit? Gagamitin sila ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi dyan, mga minamahal, let us run the race given to us. Lay aside any burden. Ano bang nagiging dahilan kung bakit nahirapan kang lumakad patungo sa iyong kaligtasan, kapatid? Unang-una, yung pangarap mo. Hindi masamang mangarap, mga minamahal. Amen. Amen. Pero dapat, sa pangarap mo na yan, huwag mong iwanan ng Diyos. Dapat kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi mo pwedeng ikumpara ang Diyos. Diyos o pangarap? Pangarap o Diyos? Hindi mo kailangan magkumpara, mga minamahal. Sapagkat hindi pwedeng ikumpara ang Diyos sa anumang bagay dahil makapangyarihan ng Diyos. Amen? Ang kailangan lang ng ating mahal na Panginoon, sa bawat gagawin mo sa iyong buhay, dapat nandoon kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagkakamali tayo kapag iniisip natin, nagsisilos ang Diyos kapag ikaw ay magtrabaho. Hindi. Hindi nagsisilos ang Diyos. Amen? Ang kailangan lang niya, mga minamahal, sa iyong pagtatrabaho, nasaan ang mahal na Panginoon? Amen? Kung nagtatrabaho ka, kasama mo dapat ang mahal na Panginoon. In all your works, in all thy days, in all your path, acknowledge Him, sapagkat walang bagay na dumarating siya na hindi binigay ng ating mahal na Panginoon. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong pangarap mo, mga minamahal? Mag-aral? Hindi masamang mag-aral. Amen. Amen. Pero kapag nag-aaral ka, dapat kasama mo ang mahal na Panginoon. Huwag mong iwanan ang mahal na Panginoon. Amen.
hindi kailanman nakikipag-compete ang mahal na Panginoon sa anumang pangarap na mayroon tayo. Ang kailangan lang niya, huwag mo siyang iiwanan sa bawat ganapin na iyong buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi diyan mga minamahal, in Hebrews 12:1-3 sabi diyan, today, sa araw na ito, ating titignan yung ating mga sarili, mga minamahal, ang ating mga puso. Is heaven still our supreme goal? Kapag tanungin tayo ngayon, mga minamahal, excited ka pa ba? Kapag sasabihin sa'yo, bukas rapture na. Baka maging katulad tayo, mga minamahal, ng asawa ni Lot. Amen? Nung sinabing, alas ka dito, gunawin na Sodoma Gomora. Mga minamahal, ay nandun yung kanyang mga kayamanan. Naku, amen? Kaya huwag kayong lilingon. Sinabing huwag lilingon, lumingon. Di naging haliging asin. Sa palagay nyo, trip lang ng asawa ni Lot, mga minamahal, lumingon? Hindi. His heart, yung kanyang puso, nagpapakasarap-sarap na doon sa Sodoma Gomora. Nai-enjoy na niya ang Sodoma Gomora. Kaya nung sabi naman ng Panginoon, umalis kayo dyan at tugugunawin ang Sodoma Gomora. Nung sinabi sa Lot, mga minamahal, sinabi niya, tinignan lang niya, tingin lang naman di naman masama, tingin lang Hindi ganon, hindi ka magiging haliging asin kung talagang tingin lang at ginawa mo doon. Ang sinabi doon, yung puso mo, naiiwan na. Kaya yung mga pinagpala na ng mahal na Panginoon, mag-ingat. Huwag tayong masyado na makampante sa mundong ito. Dahil tayo ay hindi taga rito. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tayo, mga minamahal, ay taga-langit. Amen. We are citizens of heaven. We are strangers in this world. Kaya nga, ang paglapit natin dito, pagdako natin dito, a moment. Hindi matagal, napakabilis. Kaya sinasabi naman ating mahal na Panginoon, huwag mong tignan yung mga bagay na nandito sa lupa. Because this is not your nation. Your true nation is in heaven. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, love not the world. Amen. Ito is temporary lang. It is sad to say, mga minamahal, may ilang mga Kristiyano na hindi na excited tungkol sa rapture. Hindi na excited tungkol sa langit. Tagal pa naman yan. Okay lang dito. Importante, may pera. May masaya. Amen? Maganda masyado ang langit na ipinangako sa atin. Amen? Amen? Huwag mong ipagpapalit ang langit na yan, mga minamahal. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Romans chapter 8, verse 18. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 18. Ito pong sinasabi, sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat may tumba sa kalwalhatiang mahayag sa atin. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong pinakamahirap na trials meron ka ngayon, kapatid? Amen? Nagugutom ka, wala kang trabaho, pinagtatawanan ka, wala kang silbi sa lipunan. Amen? May karamdaman ka, pinandidirian ka. Sabi ng mahal na Panginoon, sabi niya, for I reckon, ang sabi niyan mga minamahal, I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Kaya huwag mo ipagpapalit ang kaligtasan mo, mga minamahal. Amen. Kung ikaw ay napapahiya, ignore the shame. Amen. Wala naman silbi ito Amen? Ang importante, hindi mo binibitawan yung iyong opportunity na ibinigay ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pag nagugutom ka, mga minamahal, o may karamdaman ka, huwag kang bibitaw. Amen? Amen? Kung ikaw ay talaga nandyan, on trials na grabe, mga minamahal, sabihin mo na kung anong pinaka-grabe na trials meron ka.
huwag mong ipagpalit yung kaligtasan na ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Trials, ang sabi dito, these trials are not obstacles to our journey. Akala natin mga minamahal, kapag tayo po'y naglalakad, pag dumating ang trials, ito yung mga hadlang. Amen? Hindi daw totoo yun. Ang mga trials ay ginawa, mga minamahal. Ang sabi diyan, these are stepping stones towards spiritual growth. Yung palang trials, mga minamahal, hindi yan hadlang. Kasi kapag ang tingin mo sa mga trials in life, ay ito'y hadlang, kaya nahihirapan ka, ay iiwasan mo siya. Magagalit ka, ayawan mo. Ayawan mo yung trials. Pero ito daw, mga minamahal, ay yung pagpapalago sa'yo. Ang sinampol dito, yung mga athletes. Bakit ang athlete, mga minamahal, yung manlalaro, kailangan gumising na madaling araw at mag-jogging, pawis na pawis, mag-push up. Bakit niya kailangan gawin? Ang sakit sa katawan kaya yun. Kasi ang sa isip niya, yung ginagawa niyang yun, hindi para pahirapan siya, kundi para lumakas siya at manalo siya sa kanyang pagkikipagkontisan. Amen? Ganon din tayo, mga minamahal. Kung ang tingin natin, mga minamahal, sa trials ay hadlang, aayawan natin yan. Tayo manlulupaypay. Tayo, mga minamahal, ay manlalamig. Pero kapag ang tingin natin sa mga trials in life, this make us strong. Ginagawa tayong mas malakas, ginagawa tayong matibay. Amen? Persistent tayo, mga minamahal, dahil nandun yung ating character na de-develop. Amen? Hanggang pagdating natin doon sa langit. Kapag nagawa natin ito, sabi ng talata, hindi ka magtataka bakit ka may trials. Pasasalamatan mo dahil pinagdaanan mo yung mga trials na yan. Palagpagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kapag tinanong ka, kapatid, kumusta na ka, kapatid? Eto, kapatid, on trials ako eh. Ba't ka parang binugbog? Ibig sabihin, pag nasa trials ka, inihahanda ka ng Diyos sa isang napakalaking ministeryo. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, acceptance. Amen? Amen? Kung ito, mahal na Panginoon, itong pinadadaanan ko ngayon, ay magagamit ko ito para lalo akong magpagamit sa iyo. Tinatanggap ko, tulungan mo lamang ako dahil saga ng akin hindi ko kaya. Ganon ang dapat ang ating tingin. Mga minamahal? Amen. Kaya nga ang panalangin ng ating mahal na Panginoon, kung ipagkaraan ng nakaraan, sabi niya, Father, I pray them, not for them to be taken out from all these trials, kundi ipinapanalangin ko sila na sa kabila ng mga trials na yan, panghawakan mo sila. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ito daw, mga minamahal, these trials refine our faith. Amen? Ito daw ang nagpipino ng ating pumapananampalataya, stripping away impurities and strengthening our character. Ito daw ang mga trials nito, nagpapalakas ng ating pong mga character. Kaya nga kapag tayo, mga minamahal, tinan niyo yung mga elders of the church o yung mga matatagal na talagang grabe magpagamit sa ating mahal na Panginoon. Sa Central Church, mga tingnan nyo, grabe mga pinagdaan ng trials yan. Amen? Amen? So kapag grabe yung pinagdaan mo trials, sabi nga nung ating talata nung nakaraan, kung grabe ang napatawad sa iyo, grabe ka magmahal sa Diyos. Kapag sa isip mo, kaunti lang napatawad sa iyo, hindi ka masyadong magmamahal sa Diyos. Ganon din, mga minamahal. Kung grabe yung pinagdaanan mo at napagtagumpay mo kasama ang ating mahal na Panginoon, lalo ka magpapagamit, lalakas ka sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Let us cultivate a heavenly mindset by meditating on God's promises and glories of eternity. Dapat daw, mga minamahal, ating i-cultivate yung ating mindset. Sabi ko nga, trials are not obstacles. They are our stepping stones. Amen? Amen? Sabi dito, mga minamahal, remember that your earthly life is a
fleeting moment compared to eternal life that awaits us in heaven. Our stay here, anong sinasabi ng Biblia? Nasa 80, 70, 80 years. Amen. Ang pinakamatanda siguro natin dito, mga mayroon ng 70, may 80, may 90. Sabihin mo nang may 100 dito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabihin mo na, ikaw ay mayroong 100 years na. Oh. Pero gaano kalit ang 100 years sa eternal life na ipinangako ng Diyos? Pag sinabing eternal life, mga minamahal, so on and so forth, forever and ever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga sinasabi, mag-isip ka. Kapatid, ipagpapalit mo ba yung moment mo lang dito sa pupuntahan mo doon na eternal life? Dalawang pwedeng puntahan na eternal life. One is in heaven and one is in eternal hell. Gusto mo ma-consume mo yung buhay mo doon sa impyerno? Eternal? Hindi lang 3 years, hindi lang 1 year, hindi lang 10 years, hindi lang 50 years, hindi lang 100 years. Nandun ka, lalangoy-langoy sa impyerno. Gusto mo ba yun? Ayoko nun. Ayaw namin nun, ayaw natin nun. Ang gusto natin, magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Things to do while we have our persecutions and trials. Number 1, when faced with difficulties, recall the promises of God and seek consolation in His Word. Kung ikaw ay nasa pagsubok, mga minamahal, habang ikaw ay nagjo-journey tungo sa iyong kaligtasan, kapag ng trials ka, wag mong iwasan yung trials. Nandiyan na yung trials na yan. Amen. Sinabi ng kapitbahay mo, ididimanda ka na niya dahil nagkamali ka. Sige, dimanda ka. O, ikulong ang... sige. Wala problema. Amen? Amen. Hayaan mo ang kapangyarihan ng Diyos magligtas sa iyo. Amen? Si Job, bakit ibinabalik niya yung uod sa kanyang sugat? Diyos ang naglagay sa iyo. Diyos ang mag-aalis sa iyo. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung trials na yan, huwag mo problemahin. Nandiyan tumarating sa iyo yan. Sabihin mo katulad ng sinabi ni Job, mga minamahal, ay yung trials na ito, meron ako, Diyos ang naglagay nito. Hahayaan kong Diyos ang mag-aalis nito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. How can one recall? Paano tayo, mga minamahal? Sabi niya, remember the words and promises of God. Paano tayo ma-remember kapag hindi na tayo dumadalo? Di ba? Paano tayo, di ba, tinan nyo, yung first reaction ng Kristiyano kapag mainit na Kristiyano. Kapag nabigla. Amen? Ang Kristiyano kapag nabigla, mainit na Kristiyano, sabi niya, Hallelujah, praise the Lord, kagad yan. Ang sasabihin niya. Amen. Amen. Pero kapag malamig-lamig na Kristiyano, kung ano na sasabihin niya. Bakit? Unti-unti na tayong lumalayo sa banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? You can really see the true identity ng isang Kristiyano kung siya ba'y mainit o malamig, depende doon sa mga unguarded moments. Lalabas yan. Ang ilan, may mga Kristiyano pa nga pag nabigla, nagmumura. Amen? Totoo lang, mga minamahal. Amen. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, dapat daw gawin natin ito, mga minamahal, na buong puso at kaluluwa. Huwag nating kalilimutan na yung ginagawa ng mga bagay na yan, yan ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dumalo ka 3 times a week. Sometimes kine-question pa natin, bakit kailangan dumalo Miyerkules, Biyernes, Linggo? Sinabi ba yan sa Biblia? Hindi sinabi Biblia na kung anong dumalo ka Miyerkules, Linggo, Biyernes. Ang sinabi niya, araw-araw ka makipagniig sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. How can one recall? Paano niya kapag hindi ka dumadalo, mga minamahal? Time will come, mga minamahal. Tandaan niyo, ating basahin Joshua chapter 1 verse 8. Kindly.
Amen. Ganito po pagkakasabi. Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbubulayan araw at gabi, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat ng nakasulat dito. Sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginawain ang iyong lakad, at kung magkagayoy, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Amen. Hindi sinabing linggo lang, hindi sinabing biyernes lang, hindi sinabing Miyerkules lang. Amen. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang sinasabi diyan, mga minamahal, this book of law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi pwedeng nasa simbahan ka lang, nasa gawain ka lang. Amen. Kaya ka lang mag-meditate kapag nasa gawain ka, sometimes nag-meditate, tulog pa tayo. Amen. Day and night, huwag mong hayaang lumubog ang araw na hindi mo napapasalamatan ng Diyos dahil sa Kanyang ginawa sa iyong buhay. Paggising mo sa umaga, huwag mong hayaang magsimula ang araw na hindi ka nakikipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng palaging nananalangin sa Diyos, sumigaw ng amen. Totoo yun. Although sometimes na pinagtatawanan tayo, mga minamahal, may mga nakikita tayo, mga bumili ng soft drinks, gano'n siya, hindi naintindihan ng mga tao, pinagtatawanan. Amen? So what? Magtawa sila na magtawa. Ay importante, ikaw, ginagawa mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Huwag kang mapagod manalangin sa Diyos, sapagkat ito ang connection mo sa araw-araw. Hindi totoong yung mga nagsasabi, sa dami ng nananalangin, hindi ka na mapansin ng Diyos. Sino may sabi? Ang Diyos ay hindi tao. Ang Diyos ay Diyos. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ikaw ay lantan ng tana, grabe. Amen? Kung ikaw ay bibigay na, hindi ko na kaya talaga, Brother Jobin, talaga hindi ko na kaya. Isipin mo lang itong sinasabi ng aklat ng ikalawang kronika. Kindly, 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Gaano man kabigat ang dinaranas mo, kapatid, God is inviting you to pray. Manalangin ka. Kindly. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, ang kabanata 7, ang talata 14, ito po sinasabi, kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ng kanilang masamang mga lakad, akin niyang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Amen. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Anong kailangan na apat kapag grabe ka ng nabibigatan? 1, ang sabi diyan, if my people who are called by my name shall humble themselves. Ang Kristiyanong tunay, hindi mayabang. Amen. Amen. Ang Kristiyanong tunay, mapagpakumbaba. Maski na pinagpala na, hindi yun nagyayabang. Patuloy na paraging nagpapakumbaba sa harapan ng maraming tao at sa mahal na Panginoon. Amen? Shall humble themselves, 1. And 2, pray. Kapag nagpapakumbaba at nananalangin ka, that is 2. Pangatlo, seek my face. Paano gagawin na seek the face of God? Amen? Wala kang gagawin araw-araw. Ito ba ang kalooban ng Diyos? Ito, bago ko gawin ito, may party, nag-i-invite sa akin. Ito ba ang kalooban ng Diyos? Linggo ngayon, may negosyo, kinakailangan, puntahan ko yung kliyente. Ito ba ang kalooban ng Diyos? Seek the face of God. Amen. Amen. Ang sabi niyan, seek my face and turn from their wicked ways. Kung may nagagawa ka mga pagkakamali, iwasan mo na yan. Alis ka na dyan. Amen? Ito yung point dyan, mga minamahal. May mga Kristiyano, di ba? If any man being Christ, in new creature, all things are passed away, behold, all things become new. Sabi natin, mga minamahal, for example, ikaw, dati manginginom. Di ba? Sige, buwangos. Kapag ikaw nakakilala sa mahal na Panginoon, hindi totoong biglang nawawala ang pagiging manginginom mo. Totoo yun. Nandiyan pa rin yung skill.
Anong nawawala sa'yo? Nawawalan ka na ng ganang gawin yan. Yung mag-inom, bakit? Hindi na yung kasamaan na naghahari sa iyong puso, kundi ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa totoo lang, nakita nyo bakit ang ilan kumitan nakakapag-inom pa rin? Dahil hindi nakakalimutan ang pag-iinom. Amen? Kung ikaw ay dati magnanakaw, hindi mo totoong nakalimutan mo ng magnakaw. Pero paano binabago ng Diyos ang isang tao? Nawawalan ka ng ganang gawin ang mga bagay na yun sapagkat hindi na yun ang kalooban ng Diyos. Binabago tayo deep inside us. Amen. Dati gusto natin pumunta sa disco. Bakit ayaw na natin ngayon? Amen? Hindi dahil sa bawal, kundi nawawala na sa atin yung desire ganapin yun. Dahil yun ay hindi ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sa mga Kristiyano, hindi dapat naririnig yung salitang, ay bawal yan, ay bawal yan. Para tayong talagang, di ba? Madali tayong magkamali pag puro bawal ang nating isip. Do that as a changed Christian, binago naman ng Panginoon, sa pagbagawa ng mga bagay na yun, hindi ka na magdi-desire gawin yan. Nawala na yung gana gawin ang mga bagay na mga pagkasa. Dahil ang naghahari na sa iyo ay ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka inuutusan ni naman, hindi ka pinipilit ni naman. Ginagawa mo yan dahil ikaw yan, isang bagong nilalang, born again Christian. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, di lahat, tanda kuminsan, find support from fellow believers through fellowship and encouragement. Kung trial ka, lalong huwag kang tumigil dumalo. Kung nasa trials ka, lalo kang magpakainit paglilingkod. Hanapin mo yung mga maiinit na Kristiyano, hindi yung mga marites na Kristiyano. Dahil kapag ang nilapitan mo ay yung nalulupay-pay na katulad mo, walang mangyayari sa iyo. Ang hanapin mo, yung mga spiritual na brethren. Ang kanilang inisip, bagamat mayroong kanilang pagsubok sa buhay, glory to God. Takita mo, grabe ang paggutom, grabe wala akong trabaho, pero buhay pa rin ako hanggang ngayon. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tinitignan kung ano nangyayari sa kanyang harapan. Ang tinitignan niya, yung ginagawa ng Diyos kung bakit siya nagtatagumpay. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Surround yourself with godly influence and cultivate a love for God's Word. Sa ating buhay, mga minamahal, kapag tayo po may kapatiran na talagang on trials, at ikaw gustong kausapin, huwag kang umiwas. Amen? Kasi meron siya ilang mga minamahal, kayo lumalapit yan, mangungutang yan sa akin. Hindi lahat ng lumalapit sa iyo ay mangungutang. Ang ilan, gusto lang nilang mayroong makinig sa kanila. Totoo yun. Gusto lang nilang i-share yung kanilang nararamdaman. Brad, down na down ako ngayon. Eh, huwag kang umiwas. Amen? Amen? Ang kailangan niya, makinig ka sa kanya. Bigyan mo siya ng panahon, ilabulat lahat ng kanyang nararamdaman. Amen, amen, amen. Tapos, sabihin mo lang, kailangan mo lang kapatid, balikan mo yung unang ginawa mo, bakit ka pinagpala ng Diyos. Yun lang. Same formula. Ipaalala mo sa Diyos. Ipaalala mo sa Kanya kung ano ang mga ginawa ng Diyos sa Kanya. Help Him. Help her. Tulungan mo siya na manumbalik ang kanyang memorya na tumingin sa pangako ng Diyos at hindi sa trials na kanyang kinakaharap. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At kaya mga minamahal, some just need to listen. At siya, kailangan daw, kapag dumating yon, kumustahin mo naman ang kapatid mo, kapatid. Amen. Ano ba naman yung text? Brother, kumusta ka na? Sister, brother, kumusta ka na? Kumusta ano ng problema mo ngayon? Kumusta solve na ba? Pag sinabing, glory to God, yung mga nagpo-forward, pinuforward dun sa GC namin. Glory to God lang. Pag sinama sa prayers,
one accord ang mga elders, ating beloved workers, ating mga beloved brethren na naabutan ng mensahe ng ating beloved Lord and preacher. Through the prayers, of course, ng ating beloved pastor. Amen? Natutugon ang kanilang mga panalangin. Bakit? Nagsasama ang mga anak ng Diyos sa iisang panalangin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po may dumating yung mga bagay na yun, ang sabi diyan, let them know that they are included in your prayers. Iparamdam mo sa kapatid mo, Brad, huwag ka mag-alala, kasama ka sa prayer ko. Sa mga grabe dyan, akala nyo kayo na lang nagbag-isa sa mundo, hinaharap ang buhay, tumingin kayo sa poste na yan. Nandyan ang mga pangalan ninyo, mga prayer requests. Kasama yan, alas 3 na madaling araw hanggang alas 12 ng tanghali, binabanggit tayong lahat ng ating mga beloved workers para tayo pagpalain at kagalagan tayo ng kalakasan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung may problema ka kapatid, huwag kang mahiyang mag-text. Text na lang naman yan eh. Kuya, Ate Vines, mga beloved workers, isama niyo kami sa prayer ninyo. Dahil ito, yung kinakarap na yung problema ngayon. Amen. Magkapanalangin ng bawat isa. Hindi pwedeng pabayaan natin kapatid natin ng hihina, nanulupaypay. Dapat share the burden sapagkat yan ang nais ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag may lumapit sa iyong kapatiran, mga minamahal, at ang kanyang sinasabi, utang na yung problema ko dito, ang gawin mo, ibalik mo siya sa mahal na Panginoon. Ibalik mo siyang magtiwala sa Diyos at hindi sa kung ano magagawa ng tao. Amen? Amen? Kaya tayong mga minamahal, akala natin nakakatulong tayo, pero sometimes hindi tayo nakakatulong kapag yung tao ang nakita niya. Amen? Ay, may pira naman ako, bigyan kita. O, sige, pautangin kita. Maya-maya mga minamahal. Amen? Kapag hindi na magbayad, ayan, nakakatisuran na. Kaya ano sabi natin mga minamahal? Huwag kang umasa sa tao. Umasa ka sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa atin naman na mga nangutang, amen, at pinautang ka, kapag pinautang ka ng iyong kapatiran, bagamat meron siyang pangangailangan, ang tawag doon, hindi yun help, hindi yun tulong, ang tawag doon, pagmamahal. Amen? Despite na kailangan niya mga minamahal, ibinigay niya sa'yo. Bakit? Mahal na mahal ka ng iyong kapatid. Kaya binigyan ka niya. Amen? Tayo naman, mga minamahal, kapag tayo siningil na, ay huwag tayong magalit pag sinisingil tayo. Amen? Amen? Eh, huwag tayo mga minamahal, kala tayo, singil ka na, singil. Dahil ipinagkatiwala sa'yo ng buong pagmamahal yung perang yan. Para walang magkakatisuran, ayusin natin ilagay sa tama. Kaya sabi ng ating beloved preacher, huwag kang mag-utang, magtiwala ka sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Isaiah, Kabanata 45, talata 11. Kindly. Dito po sa aklat ng Propeta Isaias, ang kabanata po ay 45 at Talata 11. 45 at talata po ay 1. Amen. Praise the Lord. Isaiah 45, 11. 45, 11. 11 po. Amen. Praise the Lord. Ganito ang sabi ng Panginoon, ng banal ng Israel, at nang may lalang sa kanya, magtanong ka sa akin tungkol sa mga bagay na darating, tungkol sa aking mga anak at tungkol sa gawa ng aking mga kamay. Mag-utos kayo sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, tingnan niyo how God cared so much for us. Amen? Tingnan sa English. Sabi niya, thus saith the Lord, the Holy One of Israel and His Maker, ask me of things to come concerning my son. Ha? Kasi alam na alam niya yung hinaharap natin eh. Sabi niyan, and concerning the work of my hands. Oh, tayo, nilika tayo. Ha? Command ye me. Pag-utusan niyo ako. So kapag tayo nanalangin, mga minamahal, Panginoon, yung aming kapatid, nahihirapan masyado ngayon, may karamdaman, pagalingin mo siya. Inuutusan mo ang Diyos. Amen?
Kumanyimi, sabi niya. Amen? Kaya naman pinapagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag may pangangailangan ng ating kapatid, mahal na Panginoon, yung aming kapatid may utang, tulungan mo makalaya. Anaangkin namin ito na may pananampalataya. Inuutosan mo Diyos, pinagaling na, wala na yung mga utang niya, nasolve na, yung kaso niya nakalaya na. Bakit? Kumanyimi, sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Sabihin mo kung anong kailangan mo para sa iyong kapatid at gaganawin ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Second, para tayo mga minamahal sa ating paglalakad tungo sa ating layunin o yung ating goal, mga minamahal. Basahin natin 2 Corinthians chapter 4, verses 16 up to 18. Malapit na po tayo magtapos. Amen. Dito po sa aklat ng 2 Korinto, Kabanatay 4, ang talatay 16 hanggang 18. Amen. Sabi, kaya nga hindi kami nanghihimagod, bagamat ang aming pagkataong labas ay pahina. Ngunit ang aming pagkataong loob ay nagbabago araw-araw, sapagkat ang aming mag-ang kapighatian na sa isang sandali lamang ay siyang gumagawa sa amin ng lalo't lalong bigat ng kaluwalhatiang walang hanggan. Samantalang kami ay nagsisitingin, hindi sa mga bagay na nangakikita, kundi sa mga bagay na hindi nangakikita. Sapagkat ang mga bagay na nangakikita ay may katapusan, datapwat ang mga bagay na hindi nangakikita ay walang hanggan. Amen. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, for which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man renewed day by day. Kapag naghihina ka daw, yung katawan mo talagang bibigay, pero yung puso mo't isipan, inward man, habang nararamdaman mo ang banal na presensya ng Diyos, lumalakas ng lumalakas day by day. Totoo yun, mga minamahal. Amen? So kapag nakikita mo mga minamahal ng ating kapatid, kapag pinag-uusapan ng salita ng mahal na Panginoon, makita mo mga minamahal, baka talagang lupay-pay pisikal. Okay yan. Amen? Pero yung hope, yung pag-asa, talagang paninindigan mo bilang yung pag-asa mo, minamahal ang ating mahal na Panginoon. Hindi yan napaparam. Dahil parating tuloy-tuloy ang pagtitiwala mo sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi niyan, for our light affliction, yung ating magaan na mga trials, light affliction, the magaan na dahilan kung bakit ka lumuluha, bakit ka napapahiya, these are light, ang tawag ng mahal na Panginoon. Amen? Which is but for a moment. Hindi tumatagal ang pagsubok, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lilipas ang pagsubok na yan. Huwag ka lang titigil. Amen? Ano bang problema mo ngayon, kapatid? Karamdaman? Amen? Meron kang mga problema? Yung pamilya mo may iniinda? That will last just for a moment. Hindi yan magtatagal. Amen? At ang sabi ng talata, mga minamahal, work it for us far more exceeding an eternal weight of glory. Grabe! Amen? Pagkatapos daw ng mga trials na yan, na napakasandali lang, papalit yan ay ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo yung mga minamahal, yung transition na dapat ginagawa ng mga Kristiyanong pinagpala. Ha? Ang unang tingin titingin natin kung anong nasa harapan natin. Nagre-react tayo. We rattle. Grabe. Bakit? Ninervous tayo. Delikado yan. Pero nung ikaw na yung anak ng Diyos, we see things not on earth, but on heaven. Amen. Kaya nakikita natin, mga minamahal, yung isang bagay na akala natin mahirap, tinatawanan mo lang yan. Bakit? Mas makapangyarihan ng aking Diyos. May kakayahan ng aking Diyos tumugon ng lahat ng bagay na yan. Amen? Ang kailangan lang, mindset.
Kailangan tumingin ka doon sa goal of the reason why you serve God. And that is our salvation. Ating basahin ito mga minamahal, Colossians chapter 3, verse 2. Amen. Amen. Yun ito po ang sinasabi. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Set our eyes on heavenly, not on earthly. Amen. Paano ginagawa yan, mga minamahal? Sa bawat pangyayari sa iyong buhay, tingin mo kagad, mas mataas ang tingin mo dapat sa mga pagsubok niyan. Alam mo na kaagad na hindi ka pababayaan ng iyong Diyos. Alam mo na kaagad na may purpose ang Diyos bakit dumadaan ka sa bagay na yan. Kaya pag dumating sa iyong bagay na yan, hindi ka na problema. Bakit? You just let the power of God intervene. Kaya nga, bakit sinasabi ng mahal na Panginoon, give us this day our daily bread. Kasi gusto ng Diyos, araw-araw tayo nakikipag-usap sa Kanya. Hindi niya sinabing, give us this year our daily bread. Bakit? Kasi gusto niya araw-araw. Hindi niya, pag binigyan ka ng isang taon na pagpapala, hindi ka na, tatamarin ka na magpuri, tatamarin ka ng maglingkod, makakalimutan mo ng Diyos. Amen? Pero once the daily ka dumarating yan, daily, manna from heaven is going down. Falling from heaven. Amen? Bakit ang ginagawa ng mga anak ng Diyos? Pagdating sa gabi, bago matulog, nagpupuri. Paggising sa umaga, nagpupuri uli. Maya-maya nakikita nila ang grabing pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. While we face daily challenges and setbacks, our focus must remain and at the eternal rewards that await us in heaven. Ang paglilingkod, mga minamahal, ay hindi nakaangkla sa uri o gaya ginagawa ng karamihan. Kahit mag-isa ka lang. Di ba, minsan mga minamahal, kapag kaya ka naglilingkod, maraming kasama kayo. Sige, praise the Lord, hallelujah. Pero kapag yung nagyaya sa'yo, nanlupaypay, ayoko na rin. Bakit si brother nanlupaypay? Mas matagal pa nga yun sa akin, ayoko na rin. Hindi gaya-gaya ang kaligtasan. Amen. Totoo yun. Hindi gaya-gaya ang kaligtasan. Dapat determinado ka. Dahil ang ginagawa mo, alam mo yung ginagawa mo mga minamahal, yan ay kalooban ng mahal na Panginoon. Siguradong tungong langit yan. Amen? So maski na anong gawin ng kaliwat kanan mo, tumigil ka kapatid, sige bahala ka. Pero kung ako sa'yo, pinare-remind lang kita na mahalaga ang akaligtasan. Tuloy-tuloy yan dapat. Amen! Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit sinabi ni Joshua, kung ayaw nyo maglingkod sa Diyos, kung sa isip ninyo masama ang maglingkod sa Diyos at masarap yung gagawin yung kalayawan, as for me and my house, we will serve the Lord. Bakit sinabi ni Joshua yan? See the determination? Nakikita niyo yung determinasyon ng isang taong pinagpala ng mahal na Panginoon? Sumama kayo sa akin o hindi, maglilingkod ako sa mahal na Panginoon. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat yan po mga minamahal. Sabi, but as for me and my house, hindi nakaangkla sa ibang tao ang aking kaligtasan. Tanging makapagbigay sa akin yan ay ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya kung sa oras na ito, nag-iisip ka maglulupaypay, titigil ka na, ayawan mo ng kaligtasan, bahala ka! At least na-present na sa'yo. Naipakita na siya. Narinig nyo na kung anong kalooban ng mahal na Panginoon. It's up to you to decide. Gusto mo ba ng kaligtasan? Buhay na walang hanggan? Welcome. Pero kung ayaw mo, sige, it's your decision. Mamaya wala kang sisisihin kundi sarili mo. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, this heavenly perspective provide us with hope, strength, and motivation for to persevere in our faith. Ito daw magbibigay sa atin ng pag-asa para tayo tuloy-tuloy na magbigay pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen? Huwag mawala ang focus natin sa ating goal. Ang goal natin
ay ang magmana ng buhay na walang hanggan. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, ako'y aawit at sasamba hanggang sa pagbabalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanluli. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang Hallelujah. Ako'y hawakan mo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko, iyong iyo. Nung una, hallelujah, Ang sabi ko, praise the Lord, praise the Lord. Iiwan at lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nalawin. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig. We worship you, Lord. Hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. yung binamahal. Hindi natin nababantayan. Unti-unti nang lumalayo ang ating puso sa Diyos. Hindi natin nababantayan. Hindi na tayo excited dumalo.
Hindi natin nababantayan, mga minamahal, para mag-burden na sa atin ang pagiging Kristiyano. Pero sabi ng talata, it is just for a moment. Huwag mong tigilan ang dumalangin sa Diyos. Nung una, sabi natin, Mahal na Panginoon, ba't ngayon lang kita nakilala? Pero bakit ngayon, mga minamahal? Nasaan na yung mga salitang yun? Patuloy tayong minamahal. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala. At sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik. Hallelujah! Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang napagabait mo aming pinakamamahal na Panginoon. Thou art worthy to be praised to God. Puri ka, mga Panginoon. Hallelujah! You will praise the Lord. Hallelujah! Pag-ibig mo, ako'y Hallelujah! You worship you, Jesus. You will praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako. Hallelujah! Hawakan mo at huwag ilalayo sa dakila pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Let us pray. Dumalangin tayo, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Nakikinig ang Diyos sa oras nito. Huwag mong itago ang nararamdaman mo sa Diyos. Sabihin mo kung nahihirapan ka, tutulungan ka ng Diyos. Pwede ba? Give a few moments. This is the time to talk to our God. Ito ang oras ng pagkikipag-usap sa Diyos. Sabihin mo kung anong gusto mong panalangin, mga minamahal. Hindi totoo ang iniwanan ka ng Diyos!
Narinig ng Diyos ang iyong mga daing. Nakikita niya ang luhat sa iyong mga mata. Ang kailangan lang, magtiwala ka sa Diyos. Dakilang Diyos, amang banal, sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Narinig mo ang daing ng iyong mga anak. Talastas mo bawat laman ng kanilang puso't isipan. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Patuloy pa nating awitan ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Oh, ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Father, narinig mo ang kanilang mga daing. Dinadalangin namin sa iyo sa panalangin na ay malapastor, aming mga minamahal na magagawa. Huwag mo tignan ang kanilang mga pagkakamali. Tugunin ang kanilang karangingan. Maging malakas as we journey towards our salvation. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, sa mga kayo naroon ngayon, ang inyong nasaksihan ay ang pagkilos ng banal na presensya ng Diyos. Gaano man kagrabe yung karamdaman, kapag naramdaman mo ang banal na presensya ng Diyos, siya mismo magpapagaling sa iyo. Lulutas na iyong mga problema. Magpapagaan ng iyong napakagulong buhay. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay ang pananampalataya. Manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Siyang tumutugon lahat ng mga panalangin ng kanyang mga anak. Pangalawa ay pagsisisi. Walang taong nakaabot sa kaluwalhatian, mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan natin humingi ng kapatawaran. Kung tayo magsisisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. God is alive. He is listening. Nakikinig siya sa iyo. Banggitin mo lang ang lahat ng pagsisising gagawin mo. Nagpapatawad ang ating mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. This is to obey the words of God. Kailangan mo ganapin ito sa kapapatawad ng iyong kasalanan at tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kagalingan, kalutasan ng problema, at kagalakan sa puso't isipan. Pangapat ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung patuloy mong ganapin ito, lahat ng bagay na ito,
patuloy kang makakaramdam at makakadama. Dumalo ka parati, hindi ito natuli, kundi patuloy kang dapat dumalo hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, mga minamahal, hiniling kong kayo sumunod sa aking sasabihin bilang pagtanggap sa mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Gawin mo kang tuwing Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kang tuwing Kristiyano. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sampu ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kami na lamang po, mga minamahal. Dakilang Diyos ang bandas yung pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus, narito yung mga anak, tumugon sa iyong mga panawagan, mga Panginoon, ang mga dahilan kan paglapit sa iyo. Ikaw ang gumawa ng kahimala upang sila'y gumaling, tumugon sa kanilang mga panalangin, mga Panginoon. Sa panalangin namin ginagalap may malabang Gustavo de Estrada, Almeida, ayon po mga minamahal na manggagawa. Mga Panginoon, gawin mo sa ito yung Kristiyano, sa isip ng katotohanan, nawa hindi ito natuloy ka ng paglilingkod, simula pa namang nawa ito, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Kung tayo po may mga panalangin, may karamdaman, gusto natin ng kagalingan, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, ang ating kanang kamay sa ating mga ulo. Amen. Kung sa kayo may isang sakit sa puso, kaliwang kamay dyan sa tapat na yung puso. At ang isang kamay, mga minamahal dyan sa iyong ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan namin, pinakamamalapayin sa salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palasin ng gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Banggit sa Estrada, Almeida, ang pumaminam naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, lahat ng gawa ng kaaway, ay kasaut, in Jesus' name, be healed in Jesus' name. Mga pagbabayag sa iglesia, mga panlalapig, lahat ng gawa ng kaaway, sa gitna ng iglesia, I command you out in the mighty name of Jesus. Kasaut, in Jesus' mighty name, be healed in Jesus' name. We claim the victory in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen and praise the Lord. At tayo po natin tumayo, mga minamahal, at the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, sabay talon, amen. Huwag mag-alinlangan, amen. Ang kinina natin na natanggap na natin, yung ating pong panalangin, mga minamahal. Amen. Amen. Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you.